Eh. Game. Let's do this. Palaot ka yata. Bunisip tayo. Singo yata. Alim, potang matimbog ka eh. Eh, mas ang timpang sulod. Enggak masih iya no mas. Yun di tight mo. Para airlock pala. Karalasan? Oh. Oh, coral snow rin eh. Yung, mo. Pero marami parista. Oo. Mas malaki yung dito. Mas malalaki dyan. Oo, mas malaki yung dito. Ay. Doon dilis-dilis yung nakwata. Pero marami, kahit yung mga nasa mga paa niya nila, madami. Tsaka itong oras kasi yun. Umaga. Mapasama yung trip ko. Tandaan lang. Baby steps.
Meron kaya silang tinapay doon pa. Natatawa ko sa'yo, pre. Bakit? Para kayong ano kaya school of fish. Ikaw tsaka nagwaganyan kayo. Literal na nagwaganyan. Nag-iikutan. Oo, parang yun yung natawa ng tawa. Sinusundan namin yung ano eh. Sinusundan nyo? Oo. May malalaki. Mga ganyan, no? Hindi, andyan. Natin recording para ano, para mamaya may second batch.